Welcome to my channel! Ngayon ay gagawa tayo ng homemade kimchi. Okay, that's impressive. Pero using a rice cooker, that's the greatest thing kasi not everybody has an oven. While stuck at home at wala pang biyahe sa barko, busy si RJ flexing his cooking skills on his YouTube channel, Freya's Kitchen. Ingredients: 1 bundle of Pechay Baguio, 1/4 cup of chili powder, 1 piece pear, 1 piece carrot, sliced strips, 1 piece big white onion, 7 cloves of garlic, 2 to 3 pieces of onion leeks, 2 tablespoon fish sauce, 1 tablespoon salt, 1/4 cup of rice flour, and 1/4 cup of water. Instructions: ihanda na natin lahat ng mga sangkap. Next, sa isang pan, gagawa tayo ng roux. Paghahaluin natin ang rice flour at water. Haluin nating mabuti hanggang sa maging paste mixture ito. Then, iset aside muna. Then, kailangan nating pigain ang cabbage na may asin para maalis ang katas nito. I-blender natin ang garlic, onion, at peras. Set aside ulit. Then, sa isang mixing bowl, ilagay natin ang ginawang raw, blended ingredients, fish sauce, at chili powder.
Then, haluin mabuti. Pagsamahin din ang sliced carrots, onion leeks at sliced cabbage. Ngayon ay ibubuhos na natin ang chili mixture natin sa mga gulay. Then, kailangan natin ito i-preserve sa loob ng isang araw para mas kumapit ang lasa nito. At ngayon, tapos na nating gawin ang favorite nating kimchi. Sana ay nagustuhan nyo ang recipe na ito. Happy cooking!